Hey there, magandang araw. Ganito ang nangyayari ngayon dito sa Hong Kong pagkatapos ng storm signal number 10 na pinangalan ng Saula, yung galing sa Pilipinas na si Typhoon Goring yata. Ito, since Sabado nga nanalanta dito, kinabukasan Linggo is holiday ng mga katulong. At ito nga, pahirapan sa pagsakay ng bus kaya walang operasyon ang double bus at minibus lang ang pwedeng magbiyahe doon dahil may mga na-slide yata. Delikado yung double bus na mag-travel doon at saka maraming mga nawasak. So yan, pahirapan. Pila-pila para lang makauwi. Sa haba ng pila na yan, after 1 hour naman, makakasakay na sila. Kasi nga, madalian namang mapuno yung minibus. 16 seaters lang naman